good afternoon. Nagbabalik si Bicol. So yan guys, nandito tayo sa waiting shed. Maghintay tayo ng bus. Ang bus nating sasakyan ay H13 papuntang Satwa. Yan guys, time check. Satwa. Yan, H13 para Satwa bus station. So yan guys, hintay natin. Ano pa, 12:41 darating yung bus, pero okay lang kasi malamig naman dito sa waiting shed guys. Ayan guys, ayan ang waiting shed dito guys. Malamig kaya walang problema kahit anong oras dito sa waiting shed maghintay kasi malamig naman, may aircon. Yan guys, hintay lang muna natin. Anong oras na kaya? Yan guys, 12:16 pa lang, pero darating yung bus guys. 12:41. May kalahating oras pa maghintay. So yan guys, magbilang tayo ng mga sasakyan na dadaan dito. Bagong gawang ginagawang mall dito sa Almena Road. Kanina kasi guys, pagdating ko dito may bus na sana. Yung problema, hindi ako dinaanan lang yung bus. So kaya naghintay ulit ako ng panibagong bus na dadaan, X23. Ay sorry, X13. Hintay lang kayo guys. Tingnan naman guys ang basura dito. Dubai Municipality, bawat dito may mga basurahan, kaya hindi masyadong makalat dito at wala talagang kalat. Kasi may mga tagalinis naman yan dyan sa daanan guys. Sobrang linis dito guys. Tingnan nyo naman, wala man lang dito yan guys sa highway, dito sa Almena Road. Hindi masyadong traffic, walang traffic guys. Wala pa
mainit kaya guys dyan sa labas. Tanghaling tapat. Kaya sobrang init. Ito kung ano siguro kung walang aircon dito sa sa pag-heater ako. Hintayan ng boss. Ako. So, labas na naman siguro lahat ng ano ko sa katawan, tubig. Guys, may darating na kabayan na hintayan natin ng sasakyan sigurado ako. Yan kabayan, pasok na. Okay, hintayin ko tayo guys. Ayun, yun na yun. Punta na dito. So yan guys, hindi pa rin pala yun. Ang init dito sa labas guys. Lumabas ako sa waiting shed guys kasi may dumating na ibang lahi. Yung lakas ng putok. Di alam naman na ano yun, may aircon. Kaya yung amoy ng putok talagang doon lang sa loob. Grabe kasi ang baho. No. Namamatay ka sa ano dito sa baho. Kabayan, hindi naghihintay pa talaga dyan sa itong darating na bus guys, ito na yung sigurado na ito na yung bus na sasakyan natin. It started papuntang sa bus station. Ito na. Sana ay hindi pa rin guys. Hindi pa rin. Bus 9 pa lang yung dumating guys. Papuntang ano yan, papuntang Business Bay number 9. Naku, hindi pa pala. So yan na nga guys, ito na siguro. Kapag hindi pa to, iwan ko lang. Hinihintay natin na bus guys, ito na siguro. So yan guys, ito na nga guys. Ito na yun. Salamat. So yan guys, ito na guys. Starting guys at
Next stop is Satwa Masjid. محطة حافلة السطوة. Next stop is Al Satwa Bus Station. Dito na tayo guys. Pero papasok yan dyan. Okay, so yan ang bus station sa Satwa. Sobrang init. Oh. Yan guys, oh. Yan ang bus station dito. Ganda. Problema lang dito, mainit pa. Tanghali. Kasi guys. Yan guys. So yan guys, hanggang dito na muna guys. Bye bye.